Ang mga aso ay best partner nating mga tao na matawag nating si Bantay. Dahil si Bantay ang may turing din nating tagapangalaga natin sa ating tahanan kapag tayo ay wala sa ating tahanan o habang tayo ay natutulog. Yo, welcome back sa aking channel and I'm Jed. Ngayon ay alamin natin kung bakit nga ba umaalulong ang mga aso, lalo na kapag sa gabi. Huwag mo munang kalimutan mag-subscribe at pinutin mo na rin ang bell para updated ka sa mga bago kong i-upload na videos. At i-like nyo naman itong videos na ito at i-hit natin kahit 200 likes lang. Hep hep! Shoutout muna tayo kay Edward Eloren, Joey Sagaysay, at special shoutout kay Shedan Alexander Biduya. Yan, tropa ko yan at kaibigan ko yan dito sa YouTube. Kaya simulan na natin. Ang pag-alulong ng mga aso ay may ibig sabihin din nito at maraming dahilan kung bakit umaalulong ang mga aso, lalo na kapag gabi. Ang unang dahilan, maaaring may nakikita itong kakaiba tulad ng kaluluwa, aswang, dahil totoo na ang mga mata ng aso ay nakakita ng hindi nakikita ng mga tao. Ang pag-alulong ng mga aso kapag may multo ay iba. Ang buntot nito ay nakabag papasok sa loob ng katawan nito na nagsasabing takot na takot ang aso. Mabilis na pag-alulong kapag malapit lang sa kanya ang multo at iba pang kaluluwa. Mahabang pag-alulong naman kapag malayo sa kanya ang mga ito. At ang leg nito ay nakaunat na palatandaang nasa malayo ang kanyang nakikita. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay umaalulong ang aso dahil sa kanyang nakikita ng mga multo o maligno. Umaalulong din sila kapag parang nahiwagaan sila sa kanilang nadarama at nakikita. Tulad kapag bilog na bilog ang buwan at ang paligid ay sobrang liwanag dahil sa buwan. Kapag nararamdaman nilang may kakaibang nangyayari sa lupa tulad ng paparting na lindol, ang aso ay umaalulong din. Kapag naramdaman ng aso na may naghuhukay sa lupa, ang aso ay pwede rin magbabala sa pamamagitan ng pag-alulong. Umaalulong din ito kapag ang aso may nakikitang biglang paggalaw ng mga puno, sanga ng mga punong kahoy sa malayo. Sa biglang pagpapalit-palit ng simoy ng hangin, mainit at bigla ang lamig, ang aso ay umaalulong din. Bukod sa mga nabanggit, ang aso ay umaalulong kapag ito ay may sakit, lalo na kung ang sakit nito ay sa anumang bahagi ng sikmura o tiyan at sa iba pang sakit na naramdaman niya sa kanyang organs. At yan ang mga dahilan ng pag-alulong ng mga aso. Di naman ibig sabihin na umaalulong sila ay may mamamatay. At dito na nagtatapos sa aking videos, kaibigan. Sana nag-enjoy ka. Marami pa akong gantong i-upload na video. Kaya mag-subscribe ka lang at pinutin mo na rin ang bell para updated ka. Thank you.